Sa detalye ng mga balitang lokal, 18-day campaign kontra karahasan sa kababaihan at kabataan inilunsad sa Dagupan City. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Opisyal nang inilunsad ng pamalang lungsod ng Dagupan ang 18-day campaign to end sexual and gender-based violence o SGBV 2025 nitong Lunes, Nobyembre 24, kasabay ng pambansang temang United for a Vow-Free Philippines. Pinangunahan ng mga kinatuan mula sa Committee on Women, Children and Family Relations, Gender and Development o GAT, Focal Point System, Local Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Children o LCAT VAUC, Barangay VAUC Desk Officers at City Planning and Development Office ang serye ng program at information drives para palawakin ang kamalayan ng komunidad sa karapatan ng kababaihan at umiiral na protective laws. Kabilang sa mga aktibidad ang pagpapalakas ng suporta sa kababaihan, kabataan, pamilya at iba pang sektor, kabilang ang programang Lingap Dagupenya upang hikayatin ang mas aktibong partisipasyon sa pagtataguyod ng ligtas at makatarungang komunidad. Alinsunod sa pandaigdigang advokasya ng UN Women, isasagawa ang kampanya mula Nobyembre 25 hanggang Desyembre 12 sa ilalim ng Proclamation number 1172. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.